So yun guys, kagabi sobrang lakas ng ulan dito sa amin. Kaya tong tubig na kan guys, itong sa ilog, sobrang linaw. Ngayon guys, malabo na siya. Sobrang lakas ng ulan kagabi dito sa amin. Ito guys, tingnan nyo. Orange na siya. Putik. Pero pansin nyo dun sa banda roon, doon sa banda roon, malinaw pa rin kahit sobrang lakas ng tubig ay ulan kagabi. Kung galing sa bundok yon, at kung galing dun sa sa mining, ito yung marumi, malabo. Sa kabila malinis. Ay magpapakain tayo ng baboy. Ay, kinuha na yung labong dito, yung hindi ko kinuha noon. At malaki na siya. Tapos yung mga sayote dito, malalaki na din. Takyat na sila. Yan guys, pakainin muna natin yung baboy natin. Nagagawan kasi sila. Bali grower na itong binibigay ko sa kanila guys. Bali mamaya mga alas 9 siguro, alas 10. Balikan ko itong mga to, papaliguan ko sila. Nalibigyan pa natin sila ng tubig nila kasi naubos nila yung nasa sa nipple drinker nila. Ganito palagi guys, every umaga pagka wala akong trabaho, ito ang lagi kong ginagawa. Araw-araw to pag walang trabaho. Pero kapag may trabaho naman, si Mrs. ang nagpapakain dito. Lahat ng mga alaga natin. Dali punuin natin. Sobrang lakas nila uminom ng tubig. Bale, susunod natin pakainin yung guys, yung pato tsaka yung sisiw, manok. Yung inahin naman na manok natin, nakawala naman siya. Nakakulong lang kasi pakakainin natin.
Inisan lang natin ng konti yung tulungan nila. Isa pa. Dito sa kabila guys, nakapagpakain na sila. Aga nilang nagising. Medyo nahahakan kasi ako, nalit ako gumising. Ayan guys, uwi na ako. Sunod ko yung pato tsaka yung manok. Ito may pagkain ba siya? Tara. Pati dito. Naubos na nila yung pagkain. Ayan guys, ito naman yung pinapakain ko dun sa mga babo. Saging. Tinatadtad ko lang siya guys para madali nilang kainin. Eto guys, malaki na nito pero wala na, nauubos na nila. Kasi ito lalagyan natin ng konting darak. Darak guys, darak ng baboy. Tapos ito naman guys, darak ng mais. Ubos na. Haluin lang natin guys. Kain na. Ayaw nilang kumain. Mamaya guys, papapakin nila yan. Tara muna na. Ito pala guys, nilipat ko sila. Kung mapapansin nyo dun sa kabila dati, iba natutulungan nila. Ito na yung petlugan nila guys. Mas maganda na dito. So ayan, kumakain na sila guys.
Sunod natin yung CCU. And guys, kuha tayo dito sa Asola. Haluan natin. Konti lang guys kasi 6 lang naman sila. Mas gusto nila to. And guys, bigay na natin. Mayroon pa silang natira dito guys. Hindi pa nila naubos yung binigay ko kagabi ay kahapon. May natira pa sila dito. Pero mas gusto nila yung Asola. Ay, gising na yung baby ko. Kaya Asola natin guys. Ito yung sa kabila. Kasi meron pa doon sa bandaro. Ayun yata marami na yun. Oh, sobrang dami na. Kapal na. Ito guys yung galing din sa ilog. Yung pinuntahan natin kanina. Hey guys. So yun, tapos na tayo magkakain ng mga alaga natin. Balik na natin. Ay, tingnan nyo guys, kagigising ko lang ng baby ko. Ay, tapos na ako nakapagpakain ng mga alaga namin. Good morning! Good morning! Hi! Oh, babay ka na sa akin na wala na, hindi ka na nakasama sa vlog. Na-enjoy ka na siya kahapon guys. Yan lang guys yung ginagawa ko every morning. Pagka gising ko, pakain agad ng mga alaga, tapos yan, pahinga pa. Kala makapagpahinga pagkakuan pag tapos na makapagpakain ng mga alaga namin. Pagka walang trabaho kasi guys, yun ang lagi natin ginagawa. Everyday yun. Kasi hindi naman pwedeng hindi sila kumain. Pero pagka may trabaho tayo, si Mrs. ang gumagawa. So yun, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.